Hi guys! Welcome back sa page Pampangan Cooking. For today's cooking vlog, magluluto tayo ng pork binagoongan. Ang way na pagluto natin ito ngayon guys, mas pinabilis or mas pinadali. Gaya ng nakikita nyo, nagpainit na ako ng mantika. At kapag mainit na yan, ipafry muna natin itong talong natin. 6 pieces yan guys, hinati ko lang siya ng ganyang kaliit. Yan, i-fry muna natin itong first batch. After a few minutes, pag ganyan na lahat ng itsura niyan, pwede na natin hangungin lahat yan. And then, same procedure lang. Isa lang natin yung second batch. At i-fry lang din natin to ng mga ilang minuto. After another few minutes, okay na rin yan guys. Hangungin na din natin lahat yan. Ayan, iset aside lang muna natin yan at magigisa na tayo. Kapag mainit na ulit yung mantika, ilagay na natin itong isang maliit na ulo ng bawang. And then after a few seconds, sunod natin itong isang malaking sibuyas or onion. Ituloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, lagay na natin itong liempo natin, no? 1 and 1/2 kilogram yan, guys. Hinati ko lang siya ng ganyang kalaki. Ayan pala, guys, kaya ako nasabi na mas pinabilis o mas pinadali yung pagluluto natin ngayon, no? Kasi hindi na natin siya pinirito. Ang ginawa natin, diretso gisa na, no? Pero solid pa rin yung pagkakaluto nito. Kahit hindi natin siya pinirito. Kadalasan kasi piniprito muna itong karne bago nila igisa eh. Pero tayo ginisa na natin kagad. Para mabilis. Ang gagawin natin, igigisa natin ng mabuti yan. Okay guys, after 10 minutes na pagigisa, ayan, gisang-gisa na yan. Ngayon naman, timpla na natin siya ng paminta. At saka itong bagoong alamang, yung 5 pesos lang to sa palengke guys. And then, tuloy pa natin yung pagisa ng mga 5 minutes. Yung bagoong alamang pala guys, no, pwede namang nakagisa na yung gagamitin yung alamang. Pwede rin hindi, gaya ng ginawa ko na to. Ayan. Igisa lang natin yan ng mga 5 minutes pa para maluto pa yung bagoong alamang natin. Okay, after 5 minutes. Ayan guys. Lasang-lasa na no yung bagoong alamang natin sa liempo. Kapit na yan sa ating liempo. Ngayon naman guys, maglalagay tayo ng kamatis. Ayan, 5 piraso to. Hiniwa ko lang siya ng ganyang kalaki. Then, tuloy pa natin yung pag-isa ng mga 3 minutes. Yung kamatis guys, kung gusto nyo medyo makamatis, okay lang din. Dagdagan nyo ng konti. Siguro mga 2, pwede pa. Huwag naman yung sobrang kamatis, baka ma-overpower tayo sa kamatis. Ayan. At ayan guys, after 3 minutes, naglagay na tayo ng tubig. Ayan, yung sakto lang na mapapalambot natin yung ating liempo. Yan, kunin natin no, yung mga nanikip dyan sa ating wok.
Pampadagdag lasa yan guys sa ating niluluto. Yan. At saka muna natin takpan. At papakuluan natin yan ng mga 30 to 40 minutes or hanggang sa lumambot yung ating liempo. After 20 minutes, ayan siya guys, medyo natuyo na siya. Check lang natin kung gano'n nakalambot yung ating liempo. Medyo matigas pa siya guys. Mag-add pa tayo ng konting tubig para mapalambot pa natin yung ating liempo. Then, haluin lang natin. Tsaka natin ulit takpan. At ituloy pa natin yung pagpapakulo ng mga 15 to 20 minutes. After another 20 minutes, ayan guys, siguradong malambot na yung liempo natin. Ngayon naman, tikman natin siya para maitama na natin yung lasa. Grabe guys, nagmamantika oh. Naglalagay pa tayo ng konting patis. Konti lang. Siyempre yung alat depende sa panglasa nyo guys, no? Kung medyo natatabangan pa kayo, magdagdag bawas lang kayo. And then mag-add tayo ng 2 kutsarang sugar. At saka na rin tayo maglalagay ng siling pangsigang or siling pang sinigang. Yan, depende na sa inyo kung gano'ng kadaming siling lalagay nyo. Yan, naluin lang ulit natin. At ituloy pa natin yung pagluto ng mga 2 minutes. This time guys, kahit hindi na natin takpan, no? After 2 minutes, lagyan na natin yung pinrito nating talong kanina. Then, haluin na lang natin bagya yan. At pwede na yung iserve. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!